Okay, walang problema. Ang susunod natin na putahe, creamy potato chicken salad with carrots, beets, and fresh herbs. Simulan na natin. Okay. Okay. So sa ating harapan, of course, kapag hindi ko in-advance ito, hindi kayo uwi ngayong araw na ito. Pinakuluan ko yung potato para siyang al dente kung sa pasta. Hindi masyadong lamog, hindi masyadong, kinakailangan din medyo chunky. Okay. Right? Now, simpleng-simple lang po. Nandiyan na lahat, hahaluin lang natin. Siyempre, bago natin hahaluin yung at mga sangkap na yan, unahin natin ang mayonnaise. Mayonnaise. Sour cream. Unahin natin ang chicken. Okay. Carrots, sugar beets. Now, the color is like a rose. The potato. Okay. Kasi nahalo na natin. Now, lagyan natin ng kalahating Basil. peso. Now, of course, again, yung paborito mong part, Taste test. test. Inggit kayo, no? What a nice! What a nice! Sarap! Okay. Gagawa din ng garnish. Ito yung simpleng garnish. Ano? May mandolin tayo. Ang tawag ng mandolin. Mura lang ito. Gusto niyo magkaroon? Yes! Okay. Mura lang. Ipa-Xerox ko. Mas mura, piso lang, no? Oo. Ba? Pero hindi nagka-function. Kinakailangan, meron tayong gamit na ganito. Tingnan mo, parang gumawa ka ng ribbon. Yan, ilagay mo dyan sa gilid. Kaya? Kaya. Sana. Sige, dalawa tayo. I think. Dyan. Ayan, parang bibilugin lang. Bibilugin lang. Okay. Lagyan natin dahan-dahan. Sa gitna. Siyempre sa gitna. Pag sa gilid, pangit. Ang ganda ng kulay, no? Di ba? Di ba, Bubbles? Yes. Kayo mga nanonood, tatakam na kayo, ha? Ako natatakam Tatakam na. na kayo. Very simple but full of art. Tama ba English ko? Yes! It's full of And art. very tasty. And very tasty, yes. Lalagyan natin ng kunti pang lalong gaganda siya. Okay. Kasing ganda mo, Bubbles. Naks. Gagawa lang tayo ng orchids ulit. Ayun. Yeah! Okay? Okay, lalagyan po natin ng basil. Of course, this time naman, before you serve, you have to serve immediately kapag kinantad mo na itong basil. Okay. Alright? Diba? Dapat, ba't hindi ka nakatingin? Ah, Yes, nakatingin sa'yo. Okay. Okay. Bubbles, come on. Yes. Ping, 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 ping. Natatakam na ba kayo? Natakam na. Bibitinin ko muna kayo. Huwag kayong go away. Kakambak ang Idol sa Kusina! We're back sa Idol sa Kusina. And here it is, creamy potato chicken salad with carrots, beets, and fresh herbs. Natatakam na ba kayo? Takam na. Kainan na! Hi, Bubbles. Kumusta na? Sobrang sarap. Ang pinaka-nalalasahan dito yung sour cream na favorite ko din. Wow, talaga. So, tumpak na Yes. tumpak naman yung ginawa kong salad para sa'yo. Yes. Okay, sige. Mag-enjoy ka lang dyan, Bubbles. Thank you.